Yan mga kasoy, huli na naman. Huli na naman mga kasoy. Mas malaki. Malaki to kuya siguro. Ay, mas malaki yun. Ako. Oh. Uy, malaking tulong tong pangarap. Yung panlilis ng ano, swimming pool. Oh. Alam ko talagang panalok mo yan eh. Panalok talaga to. Malaking tulong to kuya. Oh, pang-apat. Oh. Kasi mamaw talaga to mga guys, yung pinakamamaw. Hala, nakatoy. Diyos ko, mamaw ito ito. Kabiwas! Oh! Grabe, mamaw na naman mga. Namatay, pang-11 ko na ata ito, pang-12. Ay, oh, grabe. Mamaw, pauwi na ako mga rin, kumibit pa. Kala, di na kaya na itong panalo ko. Oh, wala ka. Saan di makawala to? Oh, grabe. Ay, ay, ay. Oh, grabe talaga. Oh, Diyos ko. Oh, good morning, good morning, good morning. Ayos ba tayo dyan mga soy? Yun. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga soy. No? So yun mga soy, bali panibagong fishing spot po tayo mga soy. Panibagong fishing spot po tayo. So, ito lang yung gamit natin mga soy, no? Yan. Gagamit tayo ng taw-taw. Yan, dalawa mga soy, dalawa, yun. Kasi meron akong napanood mga soy, kay Daniel Aguana. Maganda yung huli niya dito mga soy, nakaapat siya. So, sana dumating siya ngayon mga soy, kasi nag-message din ako doon. Sana makabandig natin dito mga soy, no? So, yun mga soy, bali naglagay na rin ako ng tent dito. So samahan nyo pa ako mga soy, sana makakuha nga tayo. Maganda yung kinatan natin dito mga soy. Dito maganda pa naman itong taw-taw na nabili ko. 180 lang ako. Yan o, sa surplasan. Oy, ganda. Yan o. Tapos ito ulit yung isa nating yung isa nating taw-taw. Yung marbis doon sa Sukmun mga soy, yun, mahaba-haba. Sana makadali tayo mga soy, no? Maganon-ganon lang tayo mga hanggang doon. Maraming salamat nga pala mga sa mga sumuporta dun sa may sa may Barangay Kupang. Grabe yung daming lalag. Yun, mega love shoutout kila Master Jay at sa mga tropa niya, no? At binigyan tayo ng tape nun. At pagpasensyahan nyo na pala mga yung mga di inabot ng ayuda natin, no? Kasi yung iba, yung mga karamihan dun mga ay binigay ko lang din sa mga kasamaan, yung mga kasamaan kong anglers dun sa spot. Tapos yung yung iba inayuda natin sa mga kapitbahay na. So, yun, maraming salamat kay Kachoy Rodel. Yun, di pala natin na pasalamatan kasi Rodel, talagang sarap pa talaga yung natin. So yun, at kay Kuya Lito, yun, kay Katoy Marjon na nag-video nun sa pagbigay natin kay Kuya Lito ng ayuda. So yun, maraming salamat talaga sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel, no? Sa lahat ng di nag-skip ng ads natin, yun, maraming salamat po sa inyong lahat. At mega love shoutout ka pala kay Kuya Neil na naabutan natin dito kanina. So yun, mega love shoutout sa iyo Kuya. At sa lahat ng member ng Bruce Anglers at NC Anglers Group, yung at sa Sukmun People's Park GC. So yun, mega love shoutout sa inyo mga tay. Sana makakuha tayo dito mga tay para may maganda na naman tayong fishing spot, no? Kasi nakakasawa na rin dun sa may Sukmun mga tay. Sobrang sobrang anggulo ng video natin. So sana dito maganda sana yung kainatan ng video natin, no? Ang ganda tumatay kasi taw-taw, madali lang yan. Yung uli, baka yung uli. Ano ka? Ano ka? Yun.
Atoy, nakadali tayo agad. Uy, Diyos ko. Uy, mga atoy oh. Ay, grabe. Buti na lang nakaready. Buti na nakaready na itong ano natin. Itong panalok. Uy, ang laki. Diyos ko. Oh, grabe. Mga atoy oh. Ay, naku. Ang laki. Ay, naku. Thank you, Lord. Grabe. Aliko. Grabe mga atoy oh. Diyos ko. 6 finger. Ay, naku. Lumot lang yan mga atoy. Lumot lang sa kalam. Ay, naku. Ay, thank you, Lord. Ang laki. Diyos ko. Ay, kabiwas. Punta na kayo ito, kabingwit. Thank you. Grabe. Ay, buti na lang nakarinig agad itong panalot ko. Diyos ko, kinabahan ako. Kala ko sinabit-sabit lang. Ay, thank you, Lord. Nakahulin tayo agad. Pagawin pa rin mga para lang lumami. Grabe. Sana inabot ang video lang tayo. Ang ginawang konti. Ito wala ko kung sinabit-sabit na. Kay Daniel, maganda tag miskat mo. Mamaya na tayo mag-shot. Nakapag-lista ako. Ayan, ano pala, unahin natin si subscribers natin ng Paniki Tarlac, si Kuya Delphin Padilla. Yung mega love shoutout nga pala sa lahat ng Padilla family dyan sa Paniki Tarlac. Yun, mega love shoutout sa inyo mga kuya, mga ading. Salamat tayo. Uy, ang laki na naman mga toy. Rosos Ginoo. Ay, laki na naman. Grabe. Laban ang tatato. Ay. Kabimas, kabigwit, dito na kayo. Ito yung Erwin. Ito yung Aristo na. Laka. Ay, nakakagatog ng tuhod. Grabe, laki. Mas malaki muna mati. Grabe lumot na gulok. Ay, Katiruli, tara na. Katiruli. Diyan na tayo sa may Isla Lixur. Yun o. Ay, grabe. Ano nang hindi nga mga katoy. Ito sa inyo. Ayun na naman. Wow! Diyos ko. Ay! Thank you, Lord. Nakadalawa na kagad, kaaga-aga pa. Napakaaga ng dawi. Napakaaga ng dawi mga toy. Yan, thank you Lord. Ay, grabe. Pulang naman sa gilid-gilid lang mga sa gilid ng bato-bato. Ang ganda. Kaaga-aga pa nagkakarbis tayo.
Siguro yata itong panalok natin. Hindi na panalok to. Panalok, di ata panalok ng isda to. Panalok lang ano eh. Mga dumi sa swimming pool. Pero malaking tulong mga to. Thank you Lord. Ginawang Ginagawa mo. Diyan ka lang muna boy. Para mas madali pa. Yung pain pala natin matay ano, lumot. Lumot yung pain natin. Wala. Ang hirap na maghanap ng bulate dito. Napakahirap na. Hirap na ng bulate. Only lumot dito. Napakakapal ng lumot dito matay. Napakadali na. Natin masyadong ganyan baka mabusin. A few moments later. Ayo. Grabe, mamaw talaga to mga bay. Ito yung nakamamaw. Grabe. Lakas namin sa bato natin. Diyos, thank you Lord. Hala. Mga katoy. Diyos ko. Mamaw ito. Ito yung nakamamaw mga katoy. Kabiwas! Oh! Yan, nako, Diyos ko. Punta na kayo dito, Diyos ko. Ay, nako. Ay, grabe. Dito lang mga katsoy, oh. Lumipat-lipat na ako ganyan. Oh, katsoy. Oh, grabe, kabiwas, oh. Mas malaki dun sa'yo. Diyos ko, ang taw-taw. Malupit, matagit talaga taw-taw. Ito oh. Oh, kabiwas. Oh, wala. 9 fingers ata to. Ay, hindi naman siguro mga to eh. Wala. 8 fingers. Mga to oh. Ah, grabe, laki. Diyos ko. Ay. Diyos ko. Grabe, kabiwas. Oh, di pa yan yung ano mga to, di pa ito yung talagang alon na usto. Alon na usto. Hindi pa ito yung sobrang magos. Di ba agos? Maalon. Grabe. Ay, hiningal ako mga to. Diyos ko. Ay, thank you Lord. Sa fishing adventures na experience mga naro pala dito. Oh, grabe na ako, boy. Yun, may galam shoutout kay, kay Froilan Santiago. Yun, may galam shoutout. At kay Juni Juice TV, may galam shoutout. Buhay Barrio TV, may galam shoutout. Si Adventures PH, may galam shoutout. At kay Lionel Perdi. Yun, may. At Lionel Perder. Lionel Perder. Yun, may galam shoutout. Nabubulol na ako, Diyos ko. Jonathan Solidad, yun, may galam shoutout sa Green Hills. Yan, Green Hills Compound. Kachay, mga master, dito na tayo. Jason Rasa, may galam shoutout. Tugutin nyo, may magandang highlight. Gusto ko yung nakikita nilang binibiwas ko. Yan, may galam shoutout kay Fresh Outdoor, yun, may galam shoutout. Uyanor TV, may galam shoutout. Nelfred Angelo, Kaoti Bar, yun, may galam shoutout. Kuchoy, sagaan nyo lang yung mga tayo, gaganon-ganyan nyo lang sa gilid. Natapon nyo, tapos pupunta sa gilid nyo. Yun. Yuchang Channel, may galam shoutout. Nelox Fishing, yun, may galam shoutout. Bicolana 08, yun, may galam shoutout. Kabayan, may galam shoutout. Sunflowers Pastries, yun, may galam shoutout.
Ito na ba yun? Kagat natin oh. So yun mga kapatid oh. Pinudat. Trupang Biwas TV, Miguel Love shoutout. Kuya Eds TV, Kuya Eds TV channel, Miguel Love shoutout. Boy Provincia channel. So yun lang po muna mga kapatid. At Miguel Love shoutout ka pala kay ano, kay Talim PH no. At kay Mamimingwit ng Sabang. At kay Talim Angler PH. At siyempre sa kumpare ko dyan sa Talim na si utol ni ano katigiron ni Raymart Gondra. At kay Kagawad, yun, Miguel Love shoutout sa iyo Kagawad, kumpare, salamat. Pang-apat. Nakakapa sa tiyaga ko yan. Yan, Miguel Love shoutout ka pala kay Kuya Nilo. Yung laki. Diba mga Choy? Pag ilang oras na? Mga ano na, 2 kalahati o 3. Grabe, lalaki kuya, no? Tsaga-tsaga lang. Tugod, tsaga. Yung mga namamarel, tsatsaga mo may umangat na isda. Pag walang umangat, walang mababarel. Kabingwit, thank you, Lord. Mata pa kami pingwit ako. Bali yan. Grabe. Ang lalaki pati mo yung... Sus, Ginoo. Ay, si Kabingwit. Sis, kuno. May paminto na kay misis. May paminto na daw. Para hindi matalo. Grabe. Uy, grabe. Grabe, ang lalaki oh. Wala nang pasok, wala nang sa bahay. Yan. Ito, misis. Ito, yan dito, sa tagig. Dito lang yan mga sis, sa ano, dulo ng construction site. Ito, sa Ng Isla Lecture. extension ng C6. Extension ng C6. Dito lang. Ating ano, bagong bayan, tagig. Bagong bayan, Tagig. Sakop pa rito ko yan ng ayo nga Ang pala. tagig, paglampas mo doon, sa may dulo doon, sabi niya, may Bagong bayan sukat pa na nga naman pala yun, to. Muntinlupa na yun. Kasi doon mga tig. Kasi lower bikutan yan eh, And doon lower bigutan niya. Lakeshore. Lower bikutan ito, bagong bayan. Ito pinakadulo ng tagig sa parting south. Ay, ito pala yung bayan. Ay, grabe, kakatuwa talaga ng spot na to. Yan mga kasay, huli na naman. Huli na naman mga kasay. Mas malaki. Mas malaki to kuya siguro. Ay, mas malaki yung isa ko. Uy, malaking tulong tong panalok. Yung panlilis ng ano, swimming pool. Alam ko talagang panalok mo yan eh. Panalok talaga to. Malaking tulong to kuya. Mga kasay Ayos ah, grabe. tapa naman Ang oh. tataba. Ay, naku. Hindi Hindi nyo na kailangan pang pumunta ng isa ano, nakahuli kayo na malalayong yung lugar. mahaba. Yung isa no, Ito kuya, mas yung isa malaki. nakahuli kanina no. Ito, mas malaki. Grabe. Isa na lang, tigit. Ito, sa gilid-gilid. May tigi-tigisan na kayo niyan. Sobra-sobra ako ito kuya. Hanggang bukas sa to. Grabe, ang lalaki. Ayun Sus Mariusip. Yan grabe. Ito mas malaki kuya Yan yung namatay. Ayan yan. Grabe no. Yan ba yung namatay? Yung medyo nag-ano Bagay, siya. hindi naman agad mabubulok yan. Na ano kasi. Namatay lang yan siya, tsaka ina, medyo mainit ang tubig. Mainit na tubig. Kamali ka, doon mo nilagay eh. Ay nako ano. Siguro maghapon ako dito kuya, mga kailang piraso kaya ako dito. Eh pagkaganyang mga ate, malilibang ka nga. Ang lalaki. Ay. Diyos ko Rude. Thank you talaga Lord. Thank you po. Aabot ka sa bandaro. Aabot ka talaga sa bandaro eh. Kung pag anong siguro, naku, makakailan siguro ko yan. Yun, Katsirone, tara na, Katsirone! Yun! Ayan, may huli. Katsirone! Ay, ano ba yun? Hindi na naman nata na video ha. Wala, tagilid na naman. Bukas pa, mag-iinit pa ako. Ha? Mag-iinit pa, mahirap mag-iinit ko eh. Ay, ano pala? Kakatuwa mga kasi, grabe. Tuwan-tuwa si Kuya Neil.
namingwit siya kasi kanina mati, wala siyang nakuha. Eh, ano kasi bulate yung paig na kanina. Pang-anim na mga kachoy. Wala, layo, di inabot ng video. Bayan, di inabot. Mga kachoy, pang-anim na oh. Sipon ako. Wala, nakalas na. Nakalas na. Wala ka. Okay. Wala ka. Mga kachoy, oh. Grabe. Pang-anim na. Ay, Diyos ko. Thank you talaga. Oo, mga kachoy, oh. Ay, sinipon ako. Mga kachoy, oh. Diyos ko, pang-anim na. Uy. Hindi ako makapaniwala mga kachoy sa huli ko. Grabe, ang lalaki. Uy. Oh, grabe mga kachoy. Dito na yung sa gilid-gilid at mga kachoy. Ganda no. Dito, pag ganun. Ay, Diyos ko. Thank you, God, Lord. Ay. Dito na. Grabe, dito na mga kachoy. A few moments later. Grabe. Akala ko. Buti inabutan ko pa mga tayo, nalaglag. Pang-pito na mga tayo. Ay, akala ko lang wala mga tayo. Nalaglag dito. Ay, naku. Wala tayo magandang highlight mga tayo. Oh, grabe na laki mga tayo. Uy, grabe na laki. Diyos ko. Yung lumot lang yung mga tayo. Ay, Diyos ko. Grabe na laki. Ano ba yung mga ano dito mga tayo? Diyos ko, bigat ka. Halos, Diyos ko. Halos, Diyos ko. Grabe, jackpot talaga tayo mga tayo. A few moments later. Nangyari mga toy. Kinibit ako dalawa yung pamiwas ko. Kinibit. Sabay-sabay. Hindi ko na video. Nagtatlo na. Ang lalaki pa naman kuya. Sakto-sakto na karting ni kuya. Nag-abit sa nanguli ko yun. Si Kinibit. Dalawa. Dalawang sabay. Oo, dalawa. Sige, pinagsabay yung ano, yung tone ko sa kain. Oh, ang siyang na to kuya. Oh, dami, ang dami. Oh, sus mariusik. Isa, wala na, maputla na. Ay, Dalawa na yata ang patay. ay, yung isa mati, ilalagay mo na sa ano, sa cooler ko. Lagyan mo na daw sa cooler kasi Grabe, lalaki. Uy, sus mariusik. Oh, baka bukas yung mga kasama ko nandito na. dito na bukas yun, sigurado. Oh, ate, oh, grabe, lalaki. Talaga lang. Ate, ito yung isa, yung pinakamalaki. Ito, ilalagay natin sa cooler. Lagyan mo na sa cooler. Para di maging ano. Kung ganyan. Yun, thank you. Grabe, Kumain ka na ba? Ala, yan, mga buhay pa to. Yan, 8 tong mga buhay. Tapos yung plapla. Kamali ka lang kanina. Grabe, puro plapla. Oh, kuya. Puro plapla yan kasi pag 6 finger na, plapla na yan. Alam, pwede na tubig. Oh. Yun, bale mga kasi, update ko na lang kayo mga kasi nagkikibitan. Update ko kayo sa ano. Matatapakan, no? Oo. Nagkataran-taranta. Update ko kayo Matay pag ano, mamaya na lang pagka uwi na ako. Kasi nagkikibitan. Ayusin natin. Ay, ganda-ganda ka Matay. Update ko kayo mamaya Matay. Yes! Success na naman mga Matay. Success na naman. Grabe, mamaw na naman mga Matay. Pang 11 ko na ata ito, pang 12. Pang 11 pala mga Matay. Mga Matay, tama na
ito, ayoko na. Thank you Lord talaga sa blessing. Mas malaki. Katulad nung kanina mga tay. Yung nauna natin. Uy, malaking tulong talaga tumati itong ano. Panalo kong ay, dalawa mga tay, nakawala ko. Nawala. Ayoko na. Agoy. Oo. Yun mga tay, oh. Ayaw ko na. Tama na to. Tama na to. Tama na to, mati. Tama na talaga, promise. Ayaw ko na. Tama na to, Lord. Thank you na po. Lord, thank you. Grabe, pang siyam ko na to. Ay, pang ano ko na to, mati. Pang 12 ko na. Mati, pang 12 ko na to. Dito nga pala yung isa. Yung isa nga pala, binilagay ko dito yung isa. Pino. So yun, tama na po ito, Lord. Tama na ito. Grabe. Mga mamaw, Diyos ko. Grabe. Yun, maraming po salamat. Mga kasi sa pagsama sa panibagong fishing adventure natin, panibagong spot, bagong spot. At mga mamaw, ang nakuha po natin is the lecture lang po, mga kasi yung ano, fishing spot po natin. Diyos ko. Alas pari-parehas mga toy, grabe. So yun, hiningal ako mga toy. Maraming salamat Lord. Thank you po Lord, sa bilising na naman po. Kuya Samuel Herona, yun, bibigyan kita nito, tsaka si Nathaniel Templo Nuevo. Yun, bibigyan kita kasi, tsaka si Panal pala. Yun, Panal Juanito, yun, bibigyan ko kayo kasi ito, kasi nung sa dalag hindi ko kayo inabot sa ayuda natin. Yun, thank you Lord. Marami pong salamat sa mga di nag-skip po ng ads natin. Pagpasensya niyo rin pala mga tay, kasi ano, bali parang update lang talaga yung nangyari, pero ang importante mga tay, na-update natin yung mga kasama nating anglers to. Yun, mega love shoutout sa lahat ng members ng INSI Anglers Group at sa Bruce Anglers, Sukmon People's Park Group. Yun, thank you. Dito na tayo mga tay, susunod bukas dito tayo. Thank you. Bye bye kay Kuya Nel. Maraming salamat kay Kuya Nel at mga subscribers. Thank you. Ay, grabe. Mamaw, pauwi na ako mga tay, tumibit pa. Kala, di na kaya na itong panalo ko. Ito, mayroon pa isa Ay, uwi na sana ako, may kumibit pa. Aw, mga tay, ito yung pinakang mamaw mga tay. Wala ka. Sana di makawala to. Grabe. Ay. Kabiwas ito ata yung pinakang mamaw na. Ano ka? Ay, grabe mga tay, Diyos ko. So yun mga tay, kumahan to. Update ko na lang talaga kayo mga tay. Thank you so much Lord. Thank you Lord talaga sa blessing po. Thank you. Huy, grabe. Yun mga tay, success. Naipasok ko. Uy, thank you Lord talaga. Grabe. Mga tay, puno na yung box ko. Sus, Ginoo mga tay. Ito ang tunay na mamaw. Yan. Kabiwas, punta ka na dito Kabiwas. Kabiwas. Talimpies, tulungan mo ko dito. Dayo ka dito. Yan, yan talaga mga tay. Ito talaga, huli natin. Yan. Puro mga thank you. The best pinipat. Solid subscribers natin si Jojo. Yun tropa ni Ares. Yan. Yan mga kasi tapos ito pa puno. Nakita mo sa GC nagtataka? Walang pasok sa Maywan, ito na lang. Woo! Grabe mga mamaw. Ito pa, meron pa isang mamaw dito. Mamaw pa ulit. Grabe, dami kong mamaw. Hindi ako paniwala. Dito lang. Ito lang yung spot na to. Yun, maraming salamat mga tay. Kay Jojo, thank you. Kay Jojo. Yun, maraming salamat, thank you. Bag. Grabe tong spot na to. Tahanan na mga alimaw. Mga mamaw. Talaga.
Oh, Diyos ko. Oh, kabiwas. Woo! Ito pa, isang box na ano, isang cooler. Grabe, saglit lang ako. So, nag-umpisa ako dito ano, alas 7:30, alas 8. Ayan. Uy! Nasira na sa sobrang. Tawa ka tayo. Oh! Gawin kong thumbnail talaga to. Ay, magsawag. Laki oh. Oh. Grabe oh. Yeah! Oh, meron pa isa. Ito lang mga ito yung pinakamaliit ko. Yan oh. Ito na talaga yung pinakamaliit. Kung gaano yan. 5 o 4 fingers. Yan. Ito lang yung pinakamaliit ko nakuha. So yan. Thank you, thank you. Grabe. So, yan mga tuyo. Yan oh. Yung pinakamaliit na rin 4 fingers. Yan. Grabe mga tuyo. Oh. Thank you Lord. Ikala mo talo pa naman ti. Pagdating dyan mga to eh. Mamaw. Grabe mga tayo. Oh. Itong tunay na mamaw mga tayo. 9 finger. Grabe. Oh. Yan mga toy. Dalawa lang napunta sa amin. Ayuda yung iba. Yan. Sarap yan mga toy. Naman laki yan. Yun. Thank you Lord sa blessing.